Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Today, nasa part 7 na tayo ng ating ETABS tutorial for RC. Ngayong araw, gagawin natin yung earthquake loads. So wag na nating patagalin and let's start. Okay, so dito na tayo sa ating ETABS ulit. May mga kailangan lang ako explain before we go sa pagde-define ng ating earthquake loads. Ngayon, sa earthquake load, dalawa yan. Meron tayong tinatawag na static at saka meron tayong tinatawag na dynamic analysis. Ngayon, sa static analysis, yan yung usually na naituturo sa universities. And yan ay ginagamit natin for low rise. So, ano ba si static analysis? Yung static analysis, ang mangyari dyan, yung total weight nung ating structure ay kukumputin natin. Tapos, mangyari doon, okay, so yung total weight natin, meron tayong total weight, tapos mag-a-act yun downward, tapos magdi-distribute siya sa ating mga joints as lateral forces. So, pinakamalaki sa baba and then paliit ng paliit sa taas. Ngayon, meron din tayong tinatawag yung dynamic analysis. Ngayon, yung dynamic analysis ay mas realistic yon. At ang deformation ng ating structure ay parang letter S ang nangyari. Ngayon, sa dynamic analysis, ang nangyari dyan, bawat floor kinukuha yung ating mga weight, yung total weight ng bawat floor, tapos yung effect ng shear force na yon sa bawat floor din. So, yun yung mas realistic na analysis. Pero yung static analysis ay allowed for low-rise buildings. Kaya nga kapag mag-start na tayo mag-analyze ng mga high-rise, kailangan magpa-consult sa isang structural engineer. Kasi dyan napapasok yung mga tinatawag natin na P-delta analysis, okay, tsaka yung mga solutions kapag yung deformation natin ay masyadong malaki. So, anong ginagawa para kumbaga maibsan yung problem na yon? So, yung energy loss in our earthquake, kumbaga. Ang ginagawa doon, may mga dampings tayo. Yun. For example, magkakaroon tayo ng base isolators or mass tune damper like sa Taipei 101. Yan, or springs sa ilalim ng ating structure. So ngayon, linear lang tayo. So static analysis since low rise lang yung ginagawa natin. And kung gusto nyo naman na maaral pa kung ano yung dynamic analysis, P-delta analysis, you can pursue a master's in structural engineering later on. Okay? So ngayon, punta na tayo dito sa ating plano. Yung ating earthquake, tumatama yan actually in all direction. May effect siya. So, meron tayong EQ, Y, sa direction na to, Y direction. Tapos sa X din, meron din dyan. Kaso, ang problema ganito. Yung ating center of mass ay tumatama saan? Tumatama yun sa center of gravity nung structure. Pero yung ating earthquake, tumatama yun sa center of rigidity nung ating structure. Ngayon, ang tanong doon is, nasa isang lugar ba yung center of mass and center of rigidity? Hindi natin masabi. Most of the time, hindi talaga yan. At hindi yan mag-meet unless talagang pareho lahat. Okay? Eh, hindi naman. Tama? Mass pa lang. Ngayon, yung center of mass natin, nagdedepende yan sa loads. Ngayon, kung magkakaiba ng load, bawat lugar, bawat floor, so, malilipat yung center of mass natin. Yung center of rigidity naman natin, nakabase yan dun sa geometry ng ating building. So, hindi yan mag-meet. Ngayon, pag kukunin natin yung vertical distance nila sa isa't isa, may makukuha tayong eccentricity. Okay, yun yung
nagko-cause para magkaroon ng twist doon sa building natin. Okay? Kaya pag nagde-design tayo, we will have our EQX, we will also have our EQY, plus mag-add tayo ng eccentricity, which is makikita natin mamaya. Okay? So, let's define our earthquake load. Punta na tayo ngayon sa ating define. Tapos, load patterns. Yan. Ito yung ginawa natin last time. Tama, nung nag-define tayo ng ating SDL. Ngayon naman, gagawa tayo ng bago for our earthquake. So, unahin natin EQX. Tapos, yung type nun ay seismic. Self-weight multiplier 0. Tapos, yung ating code, ang ating earthquake, yung code natin sa earthquake, sa ating NSCP ay base dito sa ating UBC 97. Then, let's click add new load. Yan, papasok na siya dyan, and then we will modify. So, click natin modify lateral load. So, ito yung lalabas na ating window. Ngayon, since X muna yung unahin natin, gawin natin, i-deselect natin yung Y. Tapos, sabi ko kanina, meron tayong eccentricity. So, pipili natin X plus eccentricity. Then, our eccentricity ratio, ayan yung accidental eccentricity natin, that is 5%. Okay, 0.05. Tapos, C sub T natin, punta tayo dun sa ating Excel. Ito yung seismic parameters natin. C sub T natin ay 0.0731. Okay, so pipili natin 0.0731. Let's double check. 0731. Then, story range, magmula sa base hanggang sa roof. Kasi ang effect ng ating earthquake, nag-i-start yan sa ground. So, start tayo sa base. And then, may effect yan hanggang sa ating roof. Okay, next. By the way, dito sa C sub T, ito yung magde-determine ng time natin. Okay? You can double check kung ano ba yung value ng T natin dito sa ating building. At meron tayo dyan yung tinatawag na force sa top dito sa pinakatuktok. Yan yung magbibigay sa atin ng hudyat kung dapat ba tayo maglagay ng F sub T or force sa top. Kasi yung FT na yun, yung tinatawag natin na whip is splash effect. Ibig sabihin, kapag tumama yung earthquake dito sa ating structure, tapos yung time na pagbalik niya sa dati niyang forma ay masyadong matagal, ang mangyayari doon, magbe-bend siya ng magbe-bend lalo. Okay? Kasi hindi siya nakakabalik agad, tapos nandyan na ulit yung next na bira ng earthquake. So, ang remedy doon para makabalik siya is magkaroon ng whip splash effect. So ngayon, kapag yung T natin ay below the minimum naman, wala tayong magiging problema. Okay? So next, let's go to story range, base to roof. Yung factors natin, overstrength factor, yun yung R natin. Okay, nakikita din yan sa code. Ang gagamitan natin ay 8.5. So lagay na natin. Ayan na. Kalagay na, nakadefine na 8.5. Then, seismic coefficients. Pwedeng user-defined or per code tayo. So, gawin natin per code. Soil profile type. Hindi ko na natanong yung soil profile type dun sa pinaghiraman ko ng plano, but let's just use SD. Next, seismic zone factor natin, 0.4. Okay, kasi dalawa lang ang seismic zone sa Pilipinas. Okay? At nasa zone 4 tayo. Then, we have 0.4 here. Yun, nakalagay na. Then, siya na magbibigay na itong CA and CV natin. Pero, mabapalitan yan depende sa output natin dito. Okay, so let's go here. Seismic source type natin is A. Yan. Seismic source type A. Then, distance to source or distance sa pinakamalapit na seismic source. Check ko na yan sa website ng PHIVOLCS.
So, type nyo lang sa Google yung fault finder by Pvolx. Lalabas na yun doon. 9.1 kilometers tayo. Lagay natin 9.1. Then, magbibigay siya ngayon ng value ng NA and NV base dyan. Okay, so 1.036 and 1.272. Ngayon, kinumpute ko yan base sa code natin. At yun, malapit naman. 1 and then 1.2. Tapos, yan yung values na magbibigay ng ating C sub A. Okay. So, let's go back to our ETABS. Pinalitan niya dito. Next, importance factor natin is 1. Okay, standard occupancy. Double check lahat. Okay na tayo dyan. Then, let's click OK. Ayun. So, we have our seismic source. Long X. Ngayon, dagdag tayo. EQY naman. Seismic. UBC 97 pa rin. Add. Tapos, modify. Okay, ngayon, uncheck natin yung X. Iwan lang natin yung Y direction plus eccentricity. Same pa rin yan, 5%. Ito, papalitan natin. 0.0731. Double check natin. C sub T. Ayun. And then, story range natin, base to roof, R 8.5. Code natin. Soil profile type, D. 0.4 tayo sa zone factor. Seismic source type, A. Distance is 9.1. Okay, and then importance factor is 1. Click OK. Ayan. So, na-define na natin yung ating earthquake load. Let's click OK. So, that's it. We're done with our earthquake loads. Next naman sa ating video ay load combinations. Ito, medyo mahaba ito. So, stay tuned and God bless. Bye-bye.